Hello! So, nandito na ngayon tayo ngayon sa rooftop ng Hudson Park. Di ba, May? Hudson Park. Ayan, kasi barbecue time. So, ito yung barbecue. Kita natin kung ano niluluto. Ayan, nagba-barbecue kami. May yung gulay, tapos yan yung Sausage. pork chop and honey garlic sausage. Nanay, hello, hello. Hello, hello. Magandang umaga sa Pilipinas. Magandang umaga ba ngayon? Umagang, pero ngayon dito ngayon ay 9 o'clock ng gabi. At maliwanag pa. Maliwanag pa. Ito ang rooftop namin dito. Ayan. Ayan. Ako namin juicy yun. Oo Luluto nga. na, May? Juicy talaga. Malapit na. Ayan. Ayun, pakita natin tong rooftop. Pakita mo lahat. Ayan, nanay. Kaway-kaway. Hello. Anong oras sa kanda? Hey, David. Umaga. Umaga. That's my sister doing barbecue. Nanay, tingnan mo dun sa punta ka dito. May Overlooking, tingnan mo. Overlooking. Ayan. Wala akong masabi. Ayan. So, this is Ottawa. Ooh, sunset. Let's go see the sunset. Yes. So here's the table setting for 3. One is for myself, this is for my mom, this is for my sister. Nanay. Hello. Hi, Ma'am Beng. Nandito kami ngayon sa rooftop, nagba-barbecue. Silipin uli natin ngayon ang barbecue kung ano itsura na. May kamusta na ang barbecue? Ay, kuya, paano to? Carry na? Depende. Ikot-ikot lang para hindi masunog. Naluto ka na, Meron pang kanin sa baba. Tapos yung vegetable naluluto dun. Itong aluminum foil na yan, may broccoli, may cauliflower, carrots na yellow and then orange na carrots. Tapos meron ding mambeng na merong olive oil, tapos nag-crack ako ng black pepper. Tapos meron din siyang Himalayan salt. Di ba, nanay? Oo. Ay, napakaganda. Sino maganda, nanay? Ikaw. Tara, barbecue tayo, mambeng. Ayan. Ito, ginger ale. Ngayon ko lang nakakita na meron palang diet ginger ale. No calorie, no sugar ginger ale. Canada Dry. Siyempre, maganda daw si nanay. Nanay, sabi maganda ka daw, sabi ni Ma'am Beng. Sino yun? Teacher ko sa St. Paul dati. Aba, may paaba ka pa dyan. Nani, mali. Ano dapat? Oh, Oh. dahil nasa Canada nawala na yung aba. Ano na ang kapalit na ay? Oh. Oh. Ayan na. Mamaya kukunin ko na yung kanin sa baba. Ayun Oh, may naman. kanin pa. Tuwan-tuwan. Ano na, Ate May Kay? merong pamintang, Durog, galing. kubaw. De, Canada. Oo, siya. Ngayon naman. Bye-bye mamaya.